Hello everyone, so this is Frederick at welcome sa aking channel. Ito ang Frederick Tips and Stories. Na ba kayo korelasyon na minsan lang magparamdam sa inyo? Napiling mo daig pa sila ng multo kung magparamdam o magbigay ng oras? Ikaw ba ay takot mag-ghosting o ang karelasyong nanlalamig na sa kapareha mo? Pero bago ko tanungin yan sa'yo, may jowa na ba kayo o wala? O baka naman nagpipiling may jowa ka lang? At kung may jowa ka, ay perfecto sa itong bidyong ito. At kung wala ay, di maganap ka. Problema ko ba yon? De joke lang. Ang jowa ay, manood ka pa rin ng bidyong ito. Siguradong mapapa-hashtag ka na lang ng sana all may jowa. Pero bago ang lahat, kung interesado ka sa pangit kong pagmumuka, ay sa mga video kong ito, ay mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung kampana. Wala lang. Para masarap lang pakinggan. Ba malalaman kung true love ba ang isang karelasyon o ang karelasyon mo? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Paano nga ba malalaman kung true love ba kayo o hindi? May tatlo tayong tinatawag na requirements ng pagmamahal na dapat nasa karelasyon mo o nasa iyo. Familiar kayo kay Dr. Stenbergs ay malalaman nyo ko agad kung ano ang tatlong requirements na aking sinasabi. Ang una ay intimacy. Ito ang pagiging pamilyar nyo at pagiging close nyo sa isa't isa kung saan binibigyan nyo ng oras ang isa't isa at binibuild ang chemistry ninyo. Sa intimacy guys, nabubuo ang sinatawag nating trust and faith. Diyan natin ginogrow ang ating relasyon. Yung mga jowa, lalo na sa mga lalaki, ay nililigawan muna nila ang babae sa mamamagitan ng pagkuha ng number at pagkakaibigan dito. Bago kayo maging magjowa, ay kinikilatis nyo muna ang isa't isa o kaya naman ay kinikilala nyo ang isa't isa nang sa gayon ay matanggap nyo ang isa't isa. Puro tayo isa't isa sapagkat ang mga puso nyo ay isa. Naman guys ay ang ating tinatawag na attraction o passion. Ito ang ating pagmamahal sa ating mga karelasyon. Pwedeng minahal natin sila dahil sa kanilang kamahal-mahal na attributes. Maaring sila ay gwapo o pogi na kagaya ko. De joke lang. O kaya naman ay maganda sa ating mga paningin. Parang aso, aw, aw. At o kaya sa mga talentong meron sila. Hulog at minamahal din natin sila dahil sa ating pagkakapareho o connectiveness sa kanila. Kagaya ng pagsayaw, pagsulat, o kaya naman ay pagkanta. Kagaya ko guys na magaling kumanta. Gusto niyo sample? Farewell to you. De joke lang. Sa passion o attraction din guys, nagaganap ang kissing scene, holding hands, at higit pa doon, syempre, ayaw ko nang sabihin, di ba? Alam niyo na. Ang pangatlo at uli sa lahat guys, ay ang tinatawag nating commitment o decision. Ito ang mga panahong nangako tayo sa isa't isa na hindi tayo magkakahiwalay habang buhay at magsasama sa hirap at ginhawa. Dito rin nabubuo guys ang katagang relationship goals. At para sa ating mga lalaki na pogi, joke lang ulit. Huwag kayo magalit. Ito ang ating pinakahihintay na matamis nilang oo. Ba malalaman kung true love ba kayo o hindi? Mas lawakan pa natin ang ating kaalaman sa pagmamahal. Ating alamin ang 8 uri ng pagmamahal ayon pa rin kay Dr. Stenbergs. Pagmamahal na ito guys ay ang magpaparealize sa inyo kung true love nga ba kayo ng inyong karelasyon o hindi. Non-love. Hindi ito kasama sa pagmamahal na nailista ni Dr. Stenbergs. Pero isinama ko pa rin to. Wala lang, para masaya lang ako. Bakit ba? Hangal kayo. Libre na kwek-kwek sa mga kaibigan mo. Hindi may ililibre yung isa. Ay, kawawa naman sa'yo. Ito ang uri ng pagmamahal guys na aking isinama kung saan wala itong attraction, commitment, at intimacy. Ang pangalawang uri ng pagmamahal guys ay ang tinatawag nating friendship. Kung saan dito nagsisimula ang iba't ibang uri ng pagmamahal na isinulat ni Dr. Stenbergs.
Para sa atin guys, ito ang unang proseso o sistema kung saan binubuo natin ang ating relasyon sa isang tao. Ang friendship guys ay meron lamang intimacy at walang commitment at attraction. Kaya wag mo nang asahan na magiging kayo kasi magkaibigan lang kayo. Sana all kaibigan lang. Ang pangatlong uri ng pagmamahal ay tinatawag nating infatuation. Ito ang pamilyar na kataga sa mga taong mahilig mag-fantasy. Sana all. Fantasy world. Uri ng pagmamahal na hanggang pagmamahal lang. Maaaring dumaan si crush mo, tapos ikaw napalaki yung mata. Kasi yung suot niya, sexy short. Tapos ikaw, with will. O kaya naman nakita niyo yung mala Alden na lalaki sa lugar niyo na may dimple. Na pinagpantasyan niyo. Ang infatuation guys ay passion lamang ang exist. Kung kaya't nawawala rin ito sa madaling panahon. O hashtag kisap mata. Ang pangapat na uri ng pagmamahal ay tinatawag na empty love. The best example nito guys ay ang mga taong ipinagkasundo ng kanilang mga magulang para sa isang negosyo o kaya sa religion purposes. Nangyayari din to sa mga taong binibigay ang kanilang sagot sa mga malalayo o yung mga nasa Facebook o mga sumasali sa mga internet love games. Sa mga mararaming account dyan sa Facebook o yung mga gumagawa ng mga dami accounts para makapang-uto ng tao, ay tumigil na kayo. Hashtag pakiusap. Pero huwag kayong mag-alala, hindi lahat ng nakikilala mo sa Facebook ay hindi totoo. Marami pa ring totoo sapagkat tinototoo nila. Sana all. Tinototoo. Ito guys, ay masasabi nating boring sapagkat wala siyang attraction at intimacy. Pero darating ang mga maraming panahon na magkakaroon din siya ng attraction at intimacy. Depende yan sa dalawang taong magmamahal. Ibig sabihin lang nito ay matututunan din natin silang mahalin kahit hindi pa natin sila mahal o hindi pa natin sila sapat na kilala. Relasyon naman na nawala yung intimacy at attraction dahil siguro may nakitang iba at nawalan ng komunikasyon sa isa't isa ng matagal na panahon ay matatawag nating empty love sapagkat commitment lamang yung natira. Sa madaling salita ay pinipeke na lang nila yung sarili nila. Hashtag peke. Panglimang uri ng pagmamahal guys ay ang romantic love. Ito yung pagmamahal na gustong-gusto ng 60% siguro. Sige, gawin na nating 80%. Ang romantic love guys ay ang uri ng pagmamahal na hindi natin alam kung kailan magtatagal dahil wala itong commitment o desisyon na magsasama na sila habang buhay. Kadalasan guys, ito yung mga mag-couple o mag-live-in na hindi pa nila alam yung future nila. Ayaw pa nila magkaanak kasi iniisip nila kung handa na sila o hindi. Ang romantic love guys ay ang pinagsamang intimacy at attraction, kaya't masasabi natin na meron tong holding hands, kissing scene, at iba pang mas matindi doon. Grabe naman. Bakit naman ganun guys ang uri ng pagmamahal na ito? Sapagkat nabuild na ng tama yung attraction at chemistry. Ibig sabihin lamang nito ay nagtiwala ka na sa kanya at pinahal mo na siya ng sobra. Nagtitiwala. Ang pang-anim na uri ng pagmamahal guys ay ang tinatawag na companion love. Uri ng pagmamahal na may pinagsamang intimacy at commitment. Aring sila yung dalawang tao guys na nag-aantayan na wala pang sapat na pagmamahal o hindi pa na-develop yung pagmamahalan nila. Masigit pa sa relasyon ng pagkakaibigan ang uri ng pagmamahal na ito guys sapagkat ang intimacy ay nabibuild ng sobra at yung commitment na hindi na mananatili siya sa tabi niya habang buhay ay nandoon. Madalas ito yung mga taong napakamalapit sa iyo o yung tinatawag mong best friend. O kaya naman, ito yung mga taong miyembro ng pamilya nyo. Ang pagmamahal guys ay ang tinatawag nating patos love. Ito ang pagmamahal na may pinagsamang commitment plus attraction. Sa lahat ng relasyong sinasabi ko guys, ang empty love at patos love ay dalawa sa mga relasyon na pinaka
hindi mag-workout na relasyon. Gayun pa man guys, matatawag pa rin itong isa sa mga boring na relasyon, kagaya ng empty love, sapagkat wala siyang sapat na oras nga, di ba? Depende yan sa dalawang taong nagmamahalan. Ang pagkakaiba ng patos love guys, ay itong patos love ay meron siyang passion. Ibig sabihin ay binibigyan ng lalaki o babae yung isa't isa ng pagmamahalan. Kahit na wala silang masyadong oras sa isa't isa. Pero gagaya ng sinabi ko sa empty love, ay kapag tumagal ng maraming panahon, ay magkakaroon sila ng perpektong relasyon. Ang isa pang example ng patos love guys, ay ako at yung ex ko. Ang tanong ko lang kung interesado ba kayong makinig. Siyempre hindi ko naman malalaman kung anong sagot nyo, kaya sasabihin ko na rin. Ako at ang ex ko ay naging kami sa loob lamang ng 3 araw. Ibig sabihin, hindi pa namin kilala yung isa't isa. Pero naging kami na at nagmahalan kami. Ibig sabihin, na-build yung commitment at attraction. Kaya lamang ay walang sapat na intimacy. Kung kaya't, hindi kami nag-workout. Ganun yung example ng patos love. Hashtag, ako na may example. At ako na rin may dimple. At panghuling pagmamahal guys, ay tinatawag nating consummate love, kung saan ang lahat ng requirements ay nandoon na. Meron ng intimacy, attraction, at commitment. Ang ibig sabihin nito guys ay napagtagumpayan. Congratulations! Ng dalawang magkarelasyon ang matagal na panahon nilang pagsasama o pagsubok ng pagmamahalan. Ibig sabihin nito guys, matapos silang tumagal ng maraming taon, ay napagdesisyonan na siguro nilang magpakasal at magsama habang buhay. Yung feeling mo na ayaw mo na siyang mawala sapagkat nakatali ka na sa kanya at talagang mahal mo na siya, yan na yung tinatawag na consummate love sapagkat masaya na kayo sa isa't isa na parang ayaw nyo na mag-anap ng iba. Ang consummate love din guys ay matatawag ding true love kasi nasa kanya na ang 3 requirements na inahanap-hanap ng isang relasyon. Ibig sabihin guys, ang tanong natin kung paano nga ba malalaman na true love ang isang relasyon ay nasagot na. Ang tanong natin guys, kung may forever nga ba? Ang sagot, may forever. Kaya't hashtag, may forever nga. Kung bibigyan nyo yung isa't isa ng trust and faith, plus consummate love, plus endurance and efficiency sa relationship equals forever nga. So hashtag may forever talaga. Sa relasyon guys ay huwag kayong papakampante sapagkat ang lahat ng relasyon ay nagbabago. Maaaring ang consummate love ay mawalan ng pagmamahal o passion. Ang mangyayari dito ay magiging companion love ang inyong relasyon. So, ibig sabihin nito ay parang best friend na lang ang turing nyo sa isa't isa. So, dapat ay huwag kayong pakampante. Kaya nga sabi ko, plus efficiency and workout equals forever na sinamahan mo ng trust and faith and consummate love. At ngayon guys, dahil alam nyo na ang 8 pagmamahal at ang 3 kategorya na bumuo sa pagmamahal na ito, ay dadako na tayo sa aking tips. Ang unang tips para sa intimacy guys ay dapat kilalanin mo muna ang isang tao nang sa gayon ay matanggap mo siya ng buong buo at magkaroon kayo ng sapat na chemistry. Ang ikalawang tips para sa intimacy guys ay dapat ay magkaroon kayo ng sapat na komunikasyon at oras sa isa't isa upang ma-build ang intimate relationship. Ang pangatlong tips guys para sa attraction ay kailangan hindi kayo magkagusto ng ganun-ganun lang, yung parang ang bilis nyo mapol. Kailangan magpa-hard to get naman kayo. 'Di ba? Wag basta maganda lang siya, gwapo. Kaya nga dapat dun sa mga nauna kong tips ay kilala nyo muna yung isa't isa bago nyo mahalin. Ang panglimang tips guys para sa commitment ay kailangan alam nyo muna yung gagawin nyo at napag-isipan nyo ng mabuti.
bago nyo ibigay yung sagot nyo o yung pagmamahal nyo o yung pangako nyo sa isa't isa, ay kailangan ay pag-isipan nyo tong mabuti kung tama ba o hindi. At dapat din guys, bago nyo ibigay ang inyong sarili, ay dapat siya na talaga at hindi kanya na iiwan. At yan lamang guys para sa oras na ito. Salamat po sa inyong panonood at sana natuto kayo at naunawahan nyo ang paraan para malaman kung true love ba kayo o hindi, kahit konti lamang. Muli, kung interesado kayo sa aking video o sa susunod kong mga video, ay mag-subscribe na kayo at pindutin nyo yung kampana pakiusap, no? Para marinig ko naman yung tunog ng ganito.